Kasi sa regalo yun, napakakalat. Kakalata na siya. Yan, kasi Lita. Yan, kay Rita. Okay. Tay. Sino ba bukas? Siya lang. Siya na. Kasi si Ate Mayla naman. Sunod yan. Sunod na, Day. Pag mo nang bubukas, hindi ka pa nakabidyo. Suspend. Mabagsak yan ha, mabagsak. Yung bubukas. Plastic. Tasa yan, tasa. Pari kang ang dumalo. Para sa akin kasal. Napakahit ka lang bubukas na rin ngayon. Tama. Maria, kapabago mo rin. Ariyan na. Ano, Hindi magbubukas din. Sino ba? Ayan na, ganda. Wala mo pa. Ganda lang ano. Yan. Tama-tama sa kasal ko. Nakasal mo? Ano yan, tasa? Sulyaw? Pinggan? Ayaw na ako. Bukain mo yung kanto. Kasi pahir pa kami pag nagbukas, magbigay. Talaga sila sagad. Alay, baka mabasa. Parang Dennis naman, istorbo. Nakabasa ng iyo. Ayaw mo. Nagbigay ni Babo na tala. Si kapatid. Isasirain ko siya. Pare, yan. Isa. Alam ko naman, tapito. Isa para makita na maganda. Hindi mabubuksan. Wow. Ayaw ay. Ay, Luto ka na, ay alas 12 na. kaya nakika. Luto ka na. Anak, bilis. Bye. Ay, Sa tayo nababarilan. Pang-display. Dito lang sa mga. Sino muna? Ako, hindi. si JP. Anak, si Ranay. Nagaran? Pakita. Pakita. Bella. Ano to? Yan si Oh, Yan. yan. Pag hindi kasi- T-shirt. Cristel. brother. Cristel. Ikaw. Kristen. Ha? Kasi sa iyo. Sagot. Opo. Kung hindi kasi bigyan mo kasi tawin mo. Kasi kaya sa akin yan, hala. Baka may malaglag. May amapay. May pitaka. Para, gusto mo itanggalin na sa ano? May kakasya. Makita nyo. Pencil case. Ang galing. Hindi, tatanggalin ko na dyan sa stand. Gusto mo? Hindi. Para maganda. Oh, yan. Ay, Reds. Utang na. Ang dami. Ang dami. Napakaswerte mo siya. Ito may lang nakakuha. Ay, payat tayo. Kuya patabay, mahirap ka na hanap. Kaya, swerte siya. Hindi nyo kuha. Kasya na, Baka kasya. hindi lang pa. Ay, ang iyo. Ako na. Kelsey. Sino sa iyo? Sino sagay sa iyo? Bukse. Si Tita Dapat ay ikuwan mo. Buksan mo pa kayo sa akin. Si Tita Emma. Tita. Ah, ganda, oh. Oh, yan. Sa tipo. Yan, tiba. Yan. Grazie. Kaganyan yan, dalagay. Huwag kang iyo na yun. Yung regalo, hindi yung iyo ha. Buksan mo regalo, Oh, Mare. sige na, Ale. Hindi mo malilimutan si Ale. Ginamit niya, lagi maalala si Ale. Sapatos, Mare. Naulaan ko na eh. Hindi yung Mare niya kumbit. Barbie din. Barbie. Teka, Barbie. Paisalad mo na ulit. Oh! Nakawak ko. Grabe, Ale. Ito no, kayo po. Ang akin pong regalo, Popcorn. ang akin pong, Tama sa warm. Para alas 12 na. Diyos ko po, napakabiro. Bye, Romano. Spray ka, T. Ano to? Nakuha na na. Tara! Maganda to.